Hi guys, welcome back to my channel. And for today's video, syempre, bibigyan ko kayo ng isang unboxing kasi nabili ako ng ring light sa Lazada. Super saya ko kasi ang bilis ng process niya at as in, thumbs up ako sa delivery niya. But hindi ko alam kung thumbs up din ba ako sa item niya. So, let's start! So, first, ito yung Lazada na in-order ko. At, syempre, bubuksan na natin siya para makita na natin yung laman ng sila. Alam naman natin yung ring light ko. Pero, syempre, iba pa rin pag binubuksan natin. So, yun. Mag-unbox na yung ring light ko. Yung ring light ko tayo, guys. Yeah. Yes. This is my ring light. Yes, ang galing-galing niya. Ganda. Yan. LED 10. 3 colors can be adjusted. Ring fill light. Tapos, fill light and beauty face. Make face and eye in beauty. Night core extreme. Multiple color. Temperature. So, tatlong color daw yun. Yun ata yung light, medium, yung warm, ganun na light. Hindi ko alam kung ano yun eh. Kasi bili na ako ng bili. Oh, by the way, this ring light worth 489 pesos, rather. 489 pesos. Kasama na dun yung shipping fee niya. Kaya, eto na kasi yung pinaka-cheapest na nakita ko sa Lazada at nakita ko rin na maganda yung review niya. I will link the shop below in the description box. Kung gusto nyo bumili ng ring light, pwede doon. Yan, ito lang siya. Ganyan lang siya, guys. Yan. Yan. So, yun. Yan siya. Ganyan siya. Yan. Tapos, may kasama siyang phone holder na ilalagay dito. Dito. Yes, dito. Ilalagay dito siya. Dito ba yun? Oo, di ko alam eh. Paano ba ito? Ah, okay. Paano daw? Ganyan daw yun, guys. Ganyan. Then, ito ay papasok mo dito. Ay! Ano ba yun? Ito ay papasok mo dito. Yan. Yan. For the phone. Para sa phone. Yan. Hindi siya kasha. Wait lang nga. Wait lang, guys. Wait lang. Kaya natin to. Meron na tayo matawag na assistant for now. Para saan ba to? So, yun. Ganyan siya. Ito muna sa baba ang iluna ko. Yan. Hi! Yan. Ito, hindi ko siya magets. Paano ba siya? Wait. Ito lang ang mahirap dito sa item na ito kasi walang product na nakalagay. Walang nakalagay na ring light. Kung ilan yung kasha.
siya eh. Mga masira kasi kung pipilitin. Tama ba? Excited pa naman siya kung gamitin siya, pero parang di na. Ganyan. Paano? Wait lang guys makuha siya. Ito lang kasi yung kasama niya, oh. Ganyan lang. So, kung ito yun. So. Yan. Okay, gets ko na. Ganyan lang talaga pala siya, guys. Yan, oh. Ganyan. Pinasok lang siya dito. Then, i-curve mo lang siyang ganyan. Tama ba? Wait lang. Yan. Dito mo siya i-curve yan. Oh, yan. Oh, yan. Ganyan. Ganyan na yung curve niya. Make sure na nasa center siya. Yan. Nasa center. Then, try natin. Let's try. Wait. So, yun guys. Ito kasi nabili kong ring light is, ano siya, ring light lang talaga. Wala siyang stand. So, ito, pwede nyo ata siyang lagyan dito ng stand kung gusto nyo bumili ng stand lang. May nabibili naman na ganun. So, nakadepend sa inyo kung gusto nyo ng ganun. Kasi, kaya ako bumili nito, alam ko nakikita nyo na may ilaw ko ngayon for now, pero hindi po siya ring light. It's emergency light. Yan. Yan. Emergency light siya. Kaya, papatayin ko muna siya. Then, itatry natin itong ring light. Ito. O, diba? Yan yung tunay na kulay ng room ko. So, ito. USB siya. USB type. Yan siya, guys. Yan. USB type siya. So, kung Android yung phone nyo, or kahit anong phone, anong phone, pwede nyo isaksak siya. Basta kasya siya, ha? Yan. Saksak mo natin. Yan. So, ayan. Hawakan ko na lang siya. Dito, meron siyang on. Yan. Wait. Hindi nakakita eh. Ay. Ayan, oh. May power on. May minus. May reverse. Tapos, ito yung plus. Hindi ko alam. Try natin kung ano yun. Yeah. This is the warm light. Then, yung minus, guys, is yung nag-ano siya, wait. Yung minimize ng color niya. This is the warm. And, eto pag pinlas mo din mo. Pag pinlas mo, masalino siya. But, syempre, eto, yan, off niya yan. It's off. Then, open natin. Ito, nasa gitna, yung may arrow na paikot, yun yung reverse. Yun yung magpapahit ng kulay ka. Ayan. This is the white. I think white ito. Ito, white, warm, middle warm, medium warm. So, yun, guys. Yan. Pero mas bet ko tong white kasi mas maganda. At, itatry ko siya ngayon sa cellphone ko. So, lipat ko muna siya, guys. So, I'll be back. Hi guys, I'm back at na-set up ko na yung ring light. At syempre, itatry natin kung ano yung pinagkaiba ng 3 color na ibibigay na itong ring light. Unang-una is the warm color, and the medium warm color, and the cool warm
cool warm, cool, cool light. So, this is, as you can see, ito yung, ano, cold light ng ring light ko ngayon. And, okay naman siya. Yan. Maganda naman siya. And, this is the next one. Ayan ang aking warm light from my ring light. So, parang, mas maganda siya. Parang nabibigay niya yung magandang effect ng skin ko. Kasi parang siyang normal lang. Pero, hindi siya yung talagang katulad ng kanina. Pero, okay siya. Yan. Then, next is the warm white. The warm white? Basta warm siya. Eh, siya yung nasa gitna. Medium white yan. Medium cool warm. Ganon. Parang ganon. Basta ito yung nasa gitna. Ito ko. Ang ganda. Yan, ang ganda niya. So, yun guys. Ito na yung feedback ko sa item na ito. At promise, hindi masasayang yung pera nyo. Alam kong mahal siya kasi 489 siya. Tapos wala pa siyang stand, 'di ba? Pero worth it siya kasi merong ibang may ibang items sa Lazada na ring light siya pero may defect siya ganun. Pero hindi naman, I mean, hindi sa disclaimer lang kasi totoo. Kasi hindi naman tayo lahat nakakakita ng magaling na seller sa Lazada. At aaminin natin yun. But, super lucky natin kasi nakakita tayo ngayon ng good seller ng ring light na affordable naman siya. Pasok naman siya sa budget, guys. Kaysa naman bumili tayo ng ring light na worth 1,000 plus pero hindi natin sure, di ba? At least ito, mura lang. At kung hindi man maganda, at least hindi nakakapanghinayang. Kasi, mahirap yung nakakapanghinayang yung pera sa panahon ngayon. Pero, syempre, as I promise, I will put the link in the description box ng store na to. Na store na binabilhan ko pala ng ring light. And, this is my life for now and my vlog for now. Grabe na may black my endo. So yun guys, for today's video, ito lang muna. At I hope and I promise na the daily vlog na po tayo ngayon. At see you on my next one. Kasi magpipilm pa po ako. At thank you for watching. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell so you'll be notified whenever I upload a new video. So, bye for now and see you on my next one. Bye!